Nag-build ta og pool. Build ta og pool. Well, nasa kindergarten at nasa school ang mga bata. Gubot kay mong garden pero pasensyahan mo na. Time-lapse lang muna ako, ha? Joke lang, ha? Di kapoy, nako. Okay, da ist der Abfluss. Das ist der Abfluss. And that thing you can put in here. Is that for the water out? Oh, Wrinkles. I'm afraid that you're doing it wrong. Then they're gonna watch you. I will execute it. They will say you're doing it wrong. So that thing here, It's for the water. it is. This is for the water. Yeah. And where is that going to Da. No, it's not going to go in there. That's the funny thing. Well, we need Ella here. That would be actually good if it was. But it doesn't. Because there's something in here. So it's not. I think it is. Ah, yeah, doch. This is. There is a thing inside. The same with the other pool. Yeah, perfect. Now this is out. Okay, good. Then. Is that enough? So I think we need to move first pa the con because I don't want the pump there in the way. We need to turn it this way so they are not gonna run on this. Huda? That way. So that's that. Oh, soll eine Schelle rummachen? Says I should put a ring on that. Don't have that. Ah yeah, that's this here. Okay, good. So where is this going to go? This is so.
na tayo guys. Ang init. Alam nyo, it's only 24 degrees pero ang init. Iba kasi yung init dito, ang dry ba? Dry ang hangin. Mayor natutulog. Yan, kain tayo. Brown bread, meat, fresh cheese. Tapos, ano to? Flat fish eh. Ambot, I want sana sa English eh. Sa lahat ng prutas, ito yung sa summer na kinakain ko talaga. Habang inaantay ko yung water, kain muna tayo. Nagluto din ako kasi may trabaho to ngayon eh. Late shift ako, free until tomorrow at may suli ako, may school ako tomorrow, and then may 4 days straight work na naman ako. 4 days lang, then off na naman. Tingnan nyo, ewan ko lang kung tama na to ni Francine Francis, pero siguro nasa ano na nila to kalaki, hanggang sa chest. Pero ay hindi siya masyadong taas, para sinadya ko talaga yan guys, para kung wala ako dito, safe sa kanila, and then tatabunan ko siya. Yan, tapos na siya guys. Inano ko lang yan para ma-warm yung water kasi ang init. Tapos na tayo eh. Ay, dumating akong package. Sa cellphone na lang talaga tayo mag-charge. Mag-vlog kasi yung camera lobat. Open natin to. Order kasi ako ng ano. Di siguro nyo madinig yung boses ko kasi pag sa phone no, mahina. Ayan. So, natutulog si Mayor habang it's peace. Grabe ang init eh. Dali, ara kayo pag Pilipinas skin, diritso eh. Diritso pag-ing, murag sinugba. Ang katunga, pagod. Pagod sa Tagalog, sinog. Nagluluto pa naman ako. Hindi tayo magpapangay kasi si Frank natutulog. I-open ko to siya kasi parang ano to guys eh. Nag-order ako para sa birthday ni Francine. Naghanap ako ng sapatos na princess na sapatos. Medyo tangko at alunting. Gunting, wala na sa butanganan. Luto na din yung niluluto ko. So, i-open ko lang to siya. Tapos, yan eh. Padayon ko. Okay. Ang tagal ko na mga order ba? Laka, parang malaki. Parang malaki to ba? I-change ko siguro ang size. Ito. Kaya inopen ko siya kaagad. Kasi gusto ko malaman yung size. Hindi sa shop kasi wala to siya. Pero sa online meron na yan. Oh. Ito yung pinili kong kulay, silver, kasi para kahit anong dress ba ma-partner. Ayan. Sa birthday lang naman yan yung gamitin. At ito naman, order lang ko si Francis ng summer shoes. Tapos, pariyura na yan sila ng size ng paa ni Francis. Ito naman yung kay Francis. Puli-puli ba? Yung black ang in-order ko para bahalag mahugaw. Puli-puli niya sa iyahang blue na shoes. May wala kasi akong blue. Wala kasing blue sila. So, ito na in-order ko. Ayan, oh. Okay na din yan. Merong orange nito before si Francine ba? Pero hindi ko alam kung asan na. Pang ano siya ba? Pang, saan eh?
pampuli-puli. Ngayong summer lang. Kasi meron silang mga summer sandals dyan. Pero I think hindi ko siya ipapagamit sa kindergarten. Kasi mura sa Gadaros kindergarten guys. Iwan ko lang kung anong gawaan. Itong last is a dress. Ito siguro ipapasuot ko sa kanya. Pipicturean ko si Francine for 5 years old photo niya. Yan naman talaga yung ginagawa ko yearly for Francine and Francis. Yung sa camera talaga, sa camera ni Mayor. And then this, papasuot ko sa kanya sa araw ng birthday niya mismo. Ay, maliit ata, diba? 4 to 6 years old. Sana nga talaga yung isa yung in-order ko mas malaki. Pero think okay na yan. Ayan cute. Kasi yung theme ng birthday niya LOL ko. So I think this will be okay for LOL. Ayan, tapos meron siyang blue dress doon para sa photo niya. Ayan, ang cute. Purple naman this time kasi lagi ng pink. May pa-pink-pink dyan Ayan, ang cute nito. Kaso medyo liit siya ka. 4 to 6 years old man ito, pero feeling ko this year lang itong susuot ni Francine. Pero okay lang. Sana nga nilakihan ko dahil itong order ko. 4 to 6 kasi nakalagay, tapos si Francine mahilig siya sa mga long, matataas na dress ba. So ayan lang guys, ang ating papasukat ko lang tong shoes para kung maliit siya sa uli natin. Tapos yung niluluto ko, inopen pala namin yung door dito sa kusina. Di ba makikita nyo may laging door dito. Tinanggal muna namin siya kasi i-fix ni Mayor. Nasira kasi. And then check natin yung ating niluluto. Ito ako dyan guys, hindi makikita kay ang light bulb po sa among oven na punder. Hantod karon wa gyapon i-fix. So, ito lang nang i-open para mo crunchy. Guys, luto naman dahil hindi na kailangan baliktad ko siya. Yan, pagbaliktad ko, ayan, na parang napagod-pagod, pero di siya pagod. Hindi siya sunog, pero, okay na yan. Hindi na ako siya ipalong na akong oven. I-switch off na ako din. Takpan lang natin, guys. Takpan lang din, ibalik ko sa oven para hindi siya lumamig kasi yung mga tao dito, si Frank at least, hindi yan sila kumakain ng malamig. So ibalik natin sa oven para pagkakain na siya warm pa, mainit pa. Tapos maglungag ko guys. So, maglungag ta guys. Sipag na natin mag-vlog ta karon no. So ginoo ko dry akong skin. Maglagay ako ng sunscreen ngayon. So, ginoo ko no. Tagal natin hindi kapag vlog na tayo, maglungag ko guys. Wala ko man din nahugas mahugas ako. The washer is still cold. You gonna change. Don't push Francine, yeah? Yeah, you can have that. But you have to, Francine. Vanessa can shrine yet. So come. The water is still cold. And I don't like swim in the big pools. Only small. Hey, Nish. That's it.